Ay, dungan tagtuon. Ali, ara lang ka ha. Ari rasad ko. Ha? Basta ara lang ka niya. Ari sad ko. Tuon ha. Sige. Focus ha. Ay, sige. Ay, sige, cellphone. Focus lang. Okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang. Ay, sig tanaw na ko eh. So, okay. Focus ang ko diri study. Pag study po di raw kay isod ba ang midterm? Labis ang mga ningning, langit ay bumaba. Kuya ni mo ay. Bumababa Ayaw, good. ang tala. Sige, kag tanaw ay. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig at kung di kumbinsido'y magtiwala ka, hawakan ang puso't Kapoy ninyo! Giluod ko! Giluod! Bleh! Bleh!